ilong ko. Pero may water na ganun. Atsing mo yan. Oo, sinipon ako. Naatsingan mo tuloy yung pagkain. Sorry. Magkaka-asthma ako. Sorry. Kain na tayo mamaya. Sorry. May colds ako. Okay na yan. Ano pagpagan yung pagkain? Natsikan mo pa ako. Natsikan pa ako eh. Sorry. Kami. I'm going to shower na maliligo na lang. Maligo ka na? Bakit? Bakit? Pinunas ko yun. Matingin ako sa'yo. Sorry ha. Kiss kita. Magkakalamig Kumain ka na. Sorry. Pupunta ka muna sa malayo. Saan? Doon lang sa room, hindi tatalsik dito. Sorry. Tumalsik ba? Okay. Sorry. Hindi, kain na tayo. Okay. Ate, dapat lagi ating gaganon ka. O kukuha ka na lang ng tissue ng malaki. Okay. Sige, tatry ko. Sinisipon kasi ako. Sorry. It's okay. Okay lang? Sige, kain ka na. Upo ka na maayos. Kainin mo na yan. Thank you, get my food. Okay, magre-ready na kasi tayo magbablog. So, ito kakainin mo. Ubusin mo. Tikman mo nga yung mayonnaise. Ang dami. Ang dami nang. Ating mo. Yori, meron ako sipon. Napunta ba yung sipon ko dyan? Check mo nga. Baka may sipon ko yan. Kakainin mo pa rin yan? Kakainin mo pa rin? Okay lang? May bacteria yun eh. Bacteria? Ayun tuloy. Wala naman tayo, may bacteria na naman sa house. Yung kamay magiging sick. Number 1, number 2. Kasi number 2 na tayo, may bacteria ulit. Sorry na. Magiging sick din na naman yung kambal, kawawa naman si mama. Dahil sa akin? Bakit? Bakit ka kasi nagtala ng sipon dito? Sorry na. Kasi painumin kita ng vitamins. The other day nung sick ka kasi hindi kita pinadala sa doktor. Dadali mo ako sa doktor. Sige, sorry na. Kakainin mo pa rin yan kahit na nahatching ako. Okay. Pero, kumawa naman yung kampal, magiging sick ulit sila. Sorry na, may sasabihin ako sa'yo. Okay. Hachi! Hey! Oh man, not again! Okay, may sasabihin ako sa'yo. Halika rito. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka. Kasi baka ma-hatching ka sa'yo. Look! Hachi! It's a prank! It's not a drink! It's a water! Wow! It's water. Tapos so silly. Bakit? You're like a cloud naman. Bakit? Kasi, natawa na sa'yo. Matawa ka? Okay. Good prank ba? Good prank? Siyempre. Good prank. Let's eat na.